Adobong talong mga kabanat, pero aso-aso pa. Salamat sa lamig ng grasya, Ginoo. Manimo ta mga idol. Kao. Lamig kini, adobo. Napunta sinugba mga idol oh. Isda ba nga katong balason ug panit. Yung sausawan tuyo mga idol. Sige ulat. Banat na po mga idol. Dagan-dagan ang luto ron mga idol, gutom ko. Buti yung sagunod mga idol oh. Basta makuha ang kuan. Panit ni nga balason ba. Kasi tawag ng isda sa inyo ha mga idol. Ganahan ko sa adobong talong. Daghanan ako sibuyas ug bawang, humot kayo mga idol. Sarap. Inihaw. Yummy. Sarap mga idol. Napa mga kabanat oh. Ayan po liha. Kain na po. Super mga idol. Shout out po sa inyong lahat mga idol. Kain po tayo. Sarap din ang talong sa adobo mga idol. Yan oh. Daray. Lalo na pag may ganito. Inihaw o di kaya pritong isda. Solve na mga idol.
walang katapusang pasasalamat po sa inyong suporta mga idol. Ingat po kayo palagi. Malasa ang kanyang laman mga idol. Hindi ko ito kilala. Iwan ko anong tawag sa inyo dito mga idol. Oh. Yan siya. Oh. Sunog yung balat niya pero hindi naman umabot sa laman. Oh. Maputi ang kanyang laman. Tsaka malasa. Ito yung kanyang laman loob mga idol. Gusto ko to. Medyo mapait kunti. Sarap.